Tagtagtagan ka ulit. Tuloy ito pinagbisong yun. Sige, Andres. Sige, iturog mo. Mabisong mo. What? Uy, bak. Pag-ring ka. Okay, stis na ba? Meta trip mo. Ni, dan sa mga tagtagan naman. Nag-iimasin dyan! Okay, stis na ba, Andres? Aging gana tagtaga-inip ko, adda ka. Agkis kami kuman ni Marian. Ni, bason ko ba'y tata? Napakialam ko tatagtagan mo. Tagtaga-inip lang aro din, di nakpay pina-score. Muryot! Met your friend the other